What's up mga Noise? Richard here from Noise TV. Welcome to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and don't forget na i-hit ang notification bell para updated ka sa kung mga upcoming videos how to make money online, SEO, and freelancing. Thanks! Hello mga Noise! Again, Richard here from Noise TV. In this video mga Noise, ituturo ko sa inyo kung paano kumita ng pera gamit ang Facebook. So, sa inyo is ginagamit ang Facebook as personal use, right? Dapat, kung may platform dyan, or Pinterest, Twitter, IG, atong gamiton para sa atong income stream. So, dapat gamiton nato kung naay mga new platform diha nga mugawas or ma-release, kailangan isipan nato paraan kung paano maka-income tayo na kay sayang ang atong time maglaan og time dito sa Facebook tapos dili ta maka-income, di ba? Okay? Mag-start ta sa una-una. Ang una-una is Facebook Marketplace. Kung ang iba sa inyo ha is ginagamit na ning Facebook Marketplace as isa sa mga way na maka-income mo ana. Para maka-income ta sa Facebook Marketplace, kailangan nato og product na ibaligya nato. Either brand new or pre-love. Okay? Pakita na ko sa inyo karon kung saan ang itsura, kung ano ang itsura ng Facebook Marketplace. Hayaan nyo na lang mga noise ha kung nagtatagalog ako or Bisaya. So I'm a native na Bisaya. Okay? Pakita na ko sa inyo ha. Wait lang ha. Pakita na ko sa inyo ha. So ito ang marketplace ni Facebook na pwede kang magbenta ng item kahit pre-love pa yan or brand new, pwede mong ibenta dito sa Facebook Marketplace. So type mo lang sa Google Facebook Marketplace or facebook.com/marketplace. Click mo lang facebook.com/marketplace. And then may mga kategorya yan. May mga categories dyan sa left side part sa Facebook. Vehicles, electronics, home and garden. So, ano ang prefer mo na item na ibuhang ibaligya diri sa Facebook Marketplace? Ibaligya means ibenta sa Tagalog. Okay? So, as you can see, may mga items na binibenta dito sa ibang seller. Kung may pre-love ka na item dyan, pwede mo ibenta dito. Just click sell something. And then, what are you selling? For example, pre-love jacket. And then, price is 150. General Santos City. Category, clothing or apparel. Clothing. And then, describe your item. Your description mo sa item. Dapat detailed yan mga noise ha. Detailed. Dapat detailed. Para pag nakita ni buyer is diretso na siya send the message sa iyo. Okay? Nanambuhaton. And then, sa photos, kailangan clear ang photos mga noise. Dili copy from Google or copied from Google Images. Dapat sarili gyud nimong picture para really gyud siya, legit na imuha gyud na ginabaligya. Pre-love man siya. Kung brand new, ibutang lang nyo dira kung unsang item. Or for example, brand new shoes. Check nyo, and then next nyo lang, add photo. And then ang itsura na inani ang itsura karon. Muna na imong listing na ay picture diha, naka-carousel, naka-slider, image slider, and then ay description diri. Tapos kung ang price niya, tapos paano mag-send og message si buyer. Dili lang na, is this available? Or mag-message siya dira.
Unsay ang itas send. After ana, pag ma-send na, makita na nakaroon dito ni seller or kita makita na nato nga unsa ilahang gina-inquire or unsa ilahang ginapangutana nga product. Okay? Hope na masabtan ninyo Tagalog or Bisaya ang akong ginaistorya and makita po din ang seller information. For example, kita nagabaligya, makita ato adiri And then, mga noise, before ko mag-start sa second na point or second way paano kumita ng pera sa Facebook is i-like na niya ang video, and sa mga wala pa ka-subscribe, i-subscribe nyo na and i-hit ang notification bell para updated jud mo sa akong mga upcoming videos, okay? Sa di lang mabulol ko mga noise ha. Okay? Kaya dugay-dugay na pud ko wala ka-upload. Okay? Ang next is Ang next is Facebook live streaming. Ang sa Facebook live streaming mga noise, kung mapansin ninyo na sa iba ng mga group naay naga-live diha sa Mobile Legends about Facebook gaming, magud siya ang Facebook live streaming. Pwede ta maka-earn dira og stars o sa mga mag-sponsor sa to ang Facebook page. Paano na siya? Yeah, Facebook live streaming. Pwede gyud ta. Nabulol na pud ko. Pwede ta maka-income sa Facebook live streaming. Paano, sir? Paano? Are, pakita na ko sa inyo ha. Ang sa Facebook live streaming na ginatawag nga Facebook stars. Kung makita ninyo na sa Facebook na naga-live na nakabutang send a star to the streamer. Kung makita nyo na, ibig sabihin kana nga channel is eligible na siya nga maka-income o sa mag-apply magug ka as streamer or kanidiri sa Facebook na streaming, na magud siya mga features na siya criteria nga kailangan nimo i-fulfill. For example, na 4 hours na video ka nag-stream live. Okay? I-check niyo na sa inyong creator dira. I-click man yun create live stream. So pag create nimo og live stream na, so makita nimo na dire. By the way, sa Facebook live streaming mga noise, ang ginagamit nila ang iban na sila third party na ginagamit, ang kasagaran ng ginagamit nila is OBS Studio. Kani akong ginagamit na pang record is OBS Studio mga noise. And kani sa Facebook stars, per star ang Facebook will pay you $0.01 dollar mga noise. Makita ninyo na sa dashboard, atong pangitaon ha. I-type ninyo ang facebook.com/gaming/streamer. Kung makita nyo na dire, nakoy isa ka page na sa level up. Makita ninyo na sa Noise Gaming na stream video gaming content. Muna akong ginaingon ganina nga criteria. Kita nimo na ang criteria diri, stream video content on at least 2 days in the last 14 days. Muna sundon ninyo na, kailangan ninyo na i-fulfill, kailangan na i-check dira para eligible na mo maka-apply sa Facebook gaming. After ana, set up ninyo inyong payment method or payment option, na PayPal, na bank account. So inana $0.01 dollar na mga noise. Imagine kung naay mog send sa imuha, for example sa isa ka live ni mo ha, $0.01 times ibutang nato sa isa ka oras or 2 hours sa isa ka adlaw. Kung ikapila ka mag-stream day, ibutang nato, shall we say 2 hours per day ka mag-live. So nakay 2,000 stars na receive karon na adlaw. So nakay $20. So, i-multiply na to na sa, assuming na 50 ang value sa dollar, 50 pesos.
nakay 1,000. Nakay 1,000 pesos. Okay? Kana madawat nimo na kay kani net 30 man gud ni ang Facebook. So kung unsay ma-income karon na month, next month 30 ka mabayaran na about stars payout. Ari, stars payouts will be issued into your country 30 days after the end of the month in which stars were received. For example, stars earnings you receive in June will be paid out in August. Okay, nagets na ito. Kung sa itong na-income karon na month, bayaran ta ni Facebook next month. Kay net 30 sila. So approximately 60 days after the end of the receiving month. Nana, kung natay 10,000 stars mga noise, ma-receive na to natay at least 100 USD. So 5,000 na po na kung sa peso. So yun na mga noise. Naay mga platform or naay mga site dira nga pwede ta maka-income, especially kani si Facebook. So we will not use Facebook as our personal, we will use Facebook as a business or our income stream. No? Gamito na to ni kay sayang ang opportunity na gihatag ni Facebook no maka-income ta. Unsa ang atuang ma-live? Ang atong ma-live sa Facebook mga noise is gaming about sa quiz mga games ba nga mag question and answer ka naga-giveaway ka kani ang pinaka-popular karon is ang Facebook gaming. Type nyo lang is fb.gg. Makita nyo na daghan kay mga streamers dira, daghan kayo 2.7k views. Makita ninyo na daghan kayo. So kung naay mag-send sila star, income na to nila. So imagine kung ikaw daghan kay kag viewers dira. Syempre mag-start magyud ta sa ginagmay, di ba? Mag-start magyud ta. Humble beginning ba? Mag-start ta sa ginagmay and then hinahinay slowly na naga-gain ta og mga following or mga followers. Okay? Hope na nasabtan ninyo ang akong pagbisaya sa Facebook live streaming. Okay? Kung namoy mga question about sa kaning mga point, ang una-una is tong Facebook Marketplace. Namoy question na please comment down below. Ang ikaduha is ang Facebook live streaming sa Facebook Star. Please comment down below para kung unsa inyong mga thoughts or unsa inyong mga opinion or na experience about sa Facebook live streaming, please comment down below. And ay mga question, unsa pa inyong and sa mga gusto mag-review, kung gusto na i-review good, na may pa-review sa kuha na application, website, please comment down below. And please guys, kung mag-send mo referral link sa kuha, please i-send na lang sa kuha email, ayo lang sa comment kay mas spam mo na ni YouTube. Okay? Hope na clear to sa inyo ha. Next would be Facebook fan page ad break. Unsa ni ang Facebook fan page? Syempre gamito na to ang fan page as our source of or our income stream. Ang kani mo na ginatawag nga ad break is naay ad kada video. Mo nang ad break kay every break naay ad. Unsa nang advertisement? For example, kung maglantaw gud ta og video sa YouTube, kung napansin niyo na naay ad ra, naay mga ads or ad nga mga 10 or 15 seconds na siya nga ad, makita na to. Mao na siya ang ad break. Ginabayaran ang mga Facebook page owner per 1,000 views. Depende na karon sa country. Kung sa Philippines ta, less good ang atong madawat ana ma-receive kay syempre ang nagabayad man ang mga advertisers sa mga tier 1 na countries like USA, UK, may nana. I-search na lang ang mga tier 1 countries muna ang mga high paying countries na ginabayad. Ang tawagan na is CPM mga noise, CPM. I-search na CPM, cost per mile or cost per impression, cost per 1,000 views. I-search na CPM. I-search na ha. Pakita na ko sa inyo ha ang unsa ang Facebook ad break. Okay? Ad break. Morning ad break mga noise. Dirita, what are ad breaks? Ad breaks are a way for you to earn money from your videos. Ads are placed at the natural breaks in your content or you can choose placement yourself. Kung mapansin niyo na, kung naamoy
Facebook page, i-check ninyo ang eligibility. Ang eligibility, same gyapon sa Facebook live streaming na kung unsa ang ilang requirements. So yun, requirements. Unsa ang requirements? For example, kani Noise Gaming, 10,000 followers, 1 minute views for 3 minute views, partner monetized policy, country availability na. Pag mag-green na siya mga Noise, mag 100% na ibig sabihin eligible na imuhang Facebook page. 10,000 followers, kung matyaga kita, tyagaan gid nato ang ato ang page na mo gain yung followers, nanay balik sa tua. Syempre kung maghimo ta og ang isa dira is entertainment, compilation, mo na mga Facebook page na ginabuhat. Okay? Kung i-search ninyo na compilation, okay, mag-sample ko sa inyo ha. Kaning kay kung familiar mo aning Letitias. Nan. Kung familiar mo aning nga page, comedian ang iyahang gibutang. To i-check, I Love the Philippines. Letitias Readers na kung mapansin ninyo entertainment ni. Entertainment ang iyahang ginabutang. Pero kung mapansin ninyo na ang iyahang mga videos na kung iyahang mga videos 18k views. Kung mapansin ninyo na daghan og views sa entertainment. Since sa Philippines nag-research ko about ani kung pila ang CPM rate sa Philippines or sa iba na country. Nakoy nakita nga isa ka post sa Black Hat World. Check nyo na blackhatworld.com. So, someone know the CPM for the Facebook ad break on video. If I publish a 3-minute video and I get 100k views, how much I can make through this program? Mapansin niyo na nag-screenshot diri o nani ang income. Ga depende gyud na, dili na to ma-estimate kung pila. Dili na to diba? May estimate man pero kani worldwide maguni ang traffic. Worldwide ni ang traffic kumbaga na ay tier 1, na tier 2, na tier 3. Na kung pansin mo daghan ka pangutana sa pero i-check nyo ni ana basta kung the more pages ta, the more income na magsulod sa to ang account. Okay? Hope na clear na to sa inyo kay 17 minutes na ni nga video, taas na kay siya. Okay? Dili na ako putulon ang kaning video. I hope na amoy natun-an sa kaning video. Kung naamoy natun-an, please comment down below. And sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe. Please subscribe to Nooice TV. I-search nyo lang sa YouTube, Nooice TV. And then subscribe, okay? And sa mga nagapangita o course dira or free training sa work from home or online freelancing, i-search nyo lang guys, Nooice VA. Nooice VA and then hit the subscribe button and the notification bell, okay? Para updated mo kung asa ko mag-upload na kung asa ko mag-upload na channel. Duha akong channel mga Nooice. Nooice VA Services, ako ang business about virtual assistance. Free lang na mga videos mga Nooice, wa may bayaran dira. Sa Nooice VA Services, it's all about working from home or home-based na mga trainings, asa ta mangita og work na mga online jobs platforms. And sa Nooice VA mga Nooice, kani nga channel is all about how to make money online and SEO for business. Okay? Na may SEO for online job. So, akong itudlo dire is SEO for business. Unahon sa nato ang how to make money online ng mga videos. Okay? Hope na clear to sa inyo ha mga Nooice. Please subscribe, comment, like, follow, share, tanan kung asa mo na platform na makita ninyo ni. And salamat sa mga nag-subscribe. Pasensya gyud kay karon pa ko ka-upload balik. Salamat mga Nooice and God bless.